Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today matutag dagat, mag-swimming ta sa may Danau. So tara, let's go. Pag-abot hamo diri na. Kuan day sunod ni siya sa Coco Beach. Ko pasusiyon unsay na diri, tanawa na to. Sinira dayangan sa beach resort. Manilang mga cottage. Kaliguan rin mga karasta kay mingaw, wala kay tao, tapos ang dagat di malubog. Tarat mga karasta, tapos luta ka diyot. Kung masaag mo diri sa Danau, anhin mo diri Kusinira na beach resort. Ayos kay liguan. Malingaw juga diri. Costanera Beach in Danau. Ang gingon graba kanina Kusinira. Before reaching the Danau City, we are here with the beach. Wow, English. Come here. Hi, Ricky boy. You pan here. You must come and to this beach, someday. Indit ka mga karasta, indit kaliguan bitaw. Ang Costanera Beach ay matatagpuan sa Barangay Loob, Danau, Cebu. After siya ng Coco Palms. So, ang biyahe niya is 1 hour and 35 minutes to 2 hours. Tapos, galing Cebu, dadaanan mo ang Mandawi, Consolacion, Liloan, Compostela. Tapos, yung price ng cottage nila is 300 and 400, depende sa laki. At yung entrance fee nila is 15 pesos. Meron din silang parking lot at very accessible kasi along the road lang sila. Meron din pala silang tindahan sa loob. Maliit na tindahan lang, may mga soft drinks, may liquor, at mga chichirya. At kapag gusto mo rin mag underwater swimming, makikita mo sa may kaliwang parte ng dagat is mga halaman at mga maliliit na bato na bilog. So kung gusto mo na budget friendly na dagat, i-recommend ko ang lugar na ito. Sakto lang siya. May enjoy mo rin yung dagat.